Yan mga, mo ginatong pamahaw karon mga. Karong malapit yung Pasko mga, pero ito pa rin tayo, lubog pa rin tayo sa hirap po. Dahil sobrang hirap talaga ng income natin sa dagat po at saka sa bukid. Wala tayong income kahit bukid po at sa construction po, wala po tayo trabaho po. Kaya ito, itis po tayo sa gabi po, yung tinatapalang natin para makakain po tayo. Ayan mga, luto na po yan. Sa lahat po ngayon mga suporta, sa lahat po dyan sa mga viewers ko dyan, sa lahat po nag-like, subscribe ng aking channel po. Salamat po sa inyo mga, salamat po sa lahat-lahat dyan. Mga, samahan niyo ako kakain tayo mga ng gabi po at saka bungon at may saging na rin. Mga, salamat yung mga. Mga, ito po talaga yung kain natin ngayon, gabi, tsaka ito yung may buongon tayo, may hinog na rin tayo, pinakol po, danala ko po to dito. Mutol, kanina wala mutol tayo saging. Ito mga, ito yung talaga yung tinapa yung ano natin, gabi, yung kain po natin ngayon. At saka itong buongon po. Ayan mga, samahan niyo po mga, kain pa tayo ng mga.
Mga sa lahat po dyan ng mga viewers ko talaga dyan, mga subscribers ko po, maraming salamat po talaga sa inyo. Sa lahat po sumuporta na sa channel po, ay maraming salamat po talaga sa inyo mga. Kung wala po kayo mga ay hindi pa ako magpupursige na maggawa ng vlog ulit. Nandyan po kayo mga, lagi sumuporta sa akin, kaya maraming salamat po, saludo po ko sa inyo. Kahit ganito ako mga ay gumagana pa lang ako kumakain kasi po, wala tayong iba at ito lang talaga yung kaya natin mga. Kaya ko po. Ay mga, samahan niyo ko mga. Ito mga, tapos na po tayo. Nabusog na rin po ako at meron pa natira tayong saging po at saka buongon. Hindi ko naubos. Busog na talaga ako mga. Pasalamat na ako ulit sa inyo mga. Bago ko po ito tapusin yung video na ito mga. Salamat po talaga sa mga lahat ng mga viewers ko dyan, sa lahat ng subscribe mga aking channel po, sa nag-like po. Maraming salamat po talaga mga sa inyo. Sana po mga, i-click nyo po notification bell mga para lagi po i-updated sa aking channel po. At sana po mga, supportaran nyo po ang channel ko. Salamat mga at saludo po talaga ako sa inyo lahat mga dyan mga. God bless po sa lahat mga.